What's up, Ketchup? It's your boy Tiu Tiu, and welcome back to my channel. Guys, good morning. And alam nyo na kung anong nangyari kagabi. Blackout ngayon dito, guys. Ganito ka. Lah! Baha naman dito, ma. Tapos naputol na yung ano na. Ah! Lah! Puto na gawin! Lah! Lalabas sana ako, ipapakita ko sana sa inyo yung yung bakod namin na natumba, pero bukas na lang kasi delikado na. Dito na kami sa kasi sobrang lakas talaga ng hangin. Pero maya-maya guys, mga 2 oras mawala din to kasi lalabas na ng Bohol. Ngayon kasi yung landfall ng ng bagyo dito sa Bohol, so medyo malakas talaga siya. Ay, hindi lang medyo malakas talaga. So, ganito na po yung sitwasyon sa bahay. Parang bumaha na dito sa loob. Oh. Lakas na lang. Pumasok na yung tubig sa mga bintana eh. No. Pati sa kwarto ni ate, grabe. Grabe guys, oh. Ano guys, oh. Lakas kasi na pumapasok dito. Napuno. Ha? Lagyan pa nga kasi tumutulo na din eh. Pati doon sa kabila. Grabe. Yun lang, mawawala din to maya-maya. Mga ilang oras. Ha? Nagbaha na dito. Oo. Nagbaha na. Kuat mo yung gamit mo. Basang-basa na yung gamit mo. Ilagay mo sa kama. At tawag ko din, ibutan na lang din. Wala man dira basa. Dira na lang na. Di man na mabasa na dira. Ay, ka na. Ano na ibutan? Lululu. Kapal mo na? Kapal Yun guys. Ay. Yung tinignan namin dun sa labas. Dami ng kahoy na natumba dun sa labas, no? Tapos lahat ng bakod namin guys, lahat ng mga fence namin, tumba lahat. Yung mga tumba lahat. Ewan ko kung anong naiwan. Wala. Tapos may niyog pa na dyan. May niyog na natumba. Doon pa natumba sa mga tanim ni Jerome. Ay ni Mama. Patay. Ubos. Pero okay lang yan guys as long as safe Importante kami. Importante safe kaming lahat dito. And ang masama pa, walang signal. Hindi kami makatawag dun sa Tagbilaran nila ate tsaka ni Japet, nila Sheila and Mama G. Pero bago nawala yung signal kanina, tumawag na kami, sabi nila malakas yung hangin pero okay naman daw. Tsaka safe naman doon, mas safe pa nga doon kasi walang mga kahoy dito, maraming kahoy. Pero hopefully baka mga ilang araw pa tong walang kuryente. Makatulog na para bukas wala na, no? Tulog na muna. Grabe ang lakas ng bagyo and grabe din yung ng bahay namin. Ay, okay yung bahay namin pero yung paligid namin guys, as in sobrang di ko alam kung anong gagawin dito. Kasi grabe, as in kita nyo yan, yung kabilang bahay namin, may natumbahan ng kahoy. Tapos lahat ng namin guys, as in lahat ng bakod namin nawala lahat. Yan, itong bakod namin dito, naputol. Dito. Kasi kung nahalata nyo dito, may malaking kahoy. Yan, kalbo na kasi natanggal yung mga sanga. Ito, may kahoy din na hindi kami makadaan. Buti na lang yung mga sasakyan, hindi na buti safe yung mga sasakyan. Kung naalala nyo dyan yung gate namin. Yan.
Dito kami dumadaan yung mga sasakyan na yung sasakyan. Tapos dito yung mga halaman, pati yung mga halaman ni Mama tsaka ni Jerome patay, wala lahat. Ito may mga naiwan lang. Yung fish pa namin. Lahat ng bakod namin dun. Lahat ng mga bakod namin nawala. Yan oh. Pati dun oh. Punta tayo dun. Yan. May niyog na natumba. Kaya ano din, nasira din yung bakod namin. And kung alala nyo dito yung may net na mga halaman ni Mama tsaka ni Jerome. Natanggal na din. As in, grabe yung nangyari guys. First time yan dito. First time kong nakaranas ng ganito kalakas. Sa buong buhay ko. As in, first time ko talaga buong buhay ko ganito kalakas. Hindi ako nag-expect na ganito palang nangyayari. Grabe. Yan, ito mga halaman ni Jerome. Yan, mga halaman ni Jerome. Wala na. Natumba. Kahit ang bibigat niyan. Kamuting kahoy, wala. Ubos. Mga saging. Yung kabilang bahay, natanggal yung ano nila. Natanggal yung bubong nila. Yung yero. Yung mangga. Dito din guys, may naputol din ng mga gani. Nabali. Worse guys, wala kaming signal. Hindi namin makontak sila Japet dun sa Tagbilaran. Sila ate. Hindi namin makontak kung okay lang ba sila dun kasi walang signal. And di kami makaalis dito kasi nga may nakaharang dun. And sigurado dun sa mga kalsada, meron din maraming kahoy. So, ganun din, hindi kami makatravel. Ang importante, pero sigurado naman kami na safe dun sa sa Tagbilaran kasi walang masyadong mga kahoy doon and kahit na malapit kami ng dagat, nasa tapat kami ng Panglao Island. So walang doon. And nasa mataas yung bahay namin kasi nasa ilalim yung dagat eh. Akit ka pa ng hagdanan, mga ilang steps pa yun bago sa hagdanan. Mga halos 2 bahay din yung taas nun bago ka dumating sa dagat. So safe yun. And thank God, okay pa din yung bahay namin. Wala namang nasira. Walang nangyari. Dito buti safe yung mga sasakyan nila, papa nila. Akala ko Ano to? Wait. Wait kahoy. Pero tanan na mo. Paano niya gawan tumba? Yan nakalbo talaga guys. Lalo na ito isa, wala talaga yung mga dahon niya. Ito na yung sa labas namin guys. Yan, natumba yung poste. Grabe talaga. Mo lagi? Karyo? Naigo dito. Grabe na. Lag. Wala man masyadong kahoy dito kaya okay lang. Ako talaga yung sa amin guys Pati yung poste namin sa kuryente. So, grabe yung kaim nito tumba. Grabe tanggal talaga. Tanggal yung bubong nila.
Grabe. First time ako ingon ani nga kana panghitabo mas grabe hala. Hala kumusta na ka ako amo ang balay dito ha. Gabak-gabak na ba itong scene na ba namo dito tiyo. Daghanag nakaguba ang bala. Oh. Hala grabe ha nito isa. Ito singo, grabe oh. Muntik na oh. Buti dito wala sa bahay nila nanas ni ko. Gubay mo ang mga kuan tiyo. Yung mga bubong diba ay. Ato sek. Ah, Ayo kusuga. ato sa likod stick. Ayo bag. Sila kusugan mo kayo magutyo. Grabe oh. Amo anam ginigihipos na. Grabe laro tanong balay eh. Ako biduhan be. Natarawa sek. Diri oh, tarawa diri. Diri. Ito mga tanong ni Jerome. Ngayon guys, papunta na kami ng Tagbilaran kasi maliligo kami. Hapon na. Tsaka namin na-clear yun dito. And pati yung poste namin sa kuryente na angat na din namin. Pero yun nga, ganito pa rin ka ano dito. Pero at least wala na yung kahoy dyan. Kung nakita nyo kaninang umaga, grabe. Grabe yung natumba dyan na nahulog pala na sanga. Sobrang laki. And okay na din yung anuhan ng mga isda. Yan, papunta na kami Tagbilaran. Buti safe lang yung sasakyan. Yan. Tapos yung tatlong kahoy na yan, pinutulan namin kasi malaking kahoy yan eh. Diretso yan dito, kaya nagiba yung dito nila. Tingnan nyo guys, grabe daming kahoy. Tingnan nyo guys, oh, dami talagang kahoy na natumba. Dito oh. Bore, oh. Grabe oh, kalbo talaga eh. Oh, di na kailangan. Lumulok, malaking kahoy to dito eh. Ang balay oh. Oh, yung lah. Do. Buti hindi na nahulog. Ah, tanggal. Lah, may puste oh. Lah. Tumba. Grabe. Wala din yung ilaw. Oh, grabe. Ito yung mga kuryente. Wires. Akasya stick, paano na lang yung akasya sa inyo? No, nami-nami ba sila mama? Ito, grabe. Ito dito guys, grabe as in sobrang daming kahoy dito guys. Pero tingnan nyo ngayon, halos parang Naupaw na no. Nabahan pa. sobrang dilim dyan guys kasi ngayon wala na. No. Yan you guys, parang may zombie apocalypse na inabandon na ng mga tao. Paano na lang yan? Oh. Grabe. Ano talaga?